Hi buddy and welcome to our YouTube channel. So for today's video buddy is gagawa tayo ng part 2 ng Lagot-Sagot Challenge. At ako naman yung magtatanong at siya naman yung sasagot. Wow! Always ready. Nung Lagot-Sagot Challenge, puro ex ko ang kanyang binabasa. So, talagang may galit siya sa ex ko. Issue! May issue! Pero joke lang po. Joke. Past is past. Past is past. Leave it. Never discuss. Alam mo ito? Okay. So, kung ready na po kayo, i-subscribe mo na sa aming YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa aming mga vlog. And yun na, let's start. Let's go! Buddy, ang consequence nito, buddy, is gaganyanin ko lang leeg niya. Oh no! Uy! Ilok man mo Hindi, liog lang. Kay help po, ang kahinaan niya ay leeg niya. May kiliti siya sa leeg. Pag ginanyan mo siya, para siya na kuryente ng 44 na buto. San? Ay, bawal makita. So, gara ang mga question, buddy. Ay, dago na, oy! Mga 10 question but sulit. Sulit na hindi siya makakasagot dahil swak na swak. At hindi niya alam. Paningkamutan ako na hindi ko malagot. Tapagbaan ko. Anong kulbaan? Alam, be, kay basig mga kon. Issue. That's a very, very big problem. Question number 1. Naranasan mo na bang matae sa klase? Lagot o sagot? Isagot. Never. Oh, never. Jud na nahitapo. Never pa ni-absent. Uy, never lagi. Pag maingana, pag layan akong tiyan, morning pa lang. Mag-decide na ko, hindi ako maskwila. Huh? Kaya lang, makaano pa lang ko, makatae pa lang kaskilan. So, wise. So, yun na. Hindi siya nakatae kasi Never. nag-a-absent siya kapag natatae siya. Pero kung mo ano siya, mutukar siya eskalahan na kaya magmantos. Nantos gita ka. Nantos gita ka. 虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Proceed to question number 2. No. Question number 2. Ilan ang ex? Ex ko? Sagot ko. Sagot. Koan, ginakuan ako siya kanang ako lang ginadawat ka ex na ako. Wow! Ginadawat sa daganan. Daghan jag ex. Hindi, uy, gabi po ka. Bebe tawag, ginakuanan ako mga tarong nga ex. So, mga ex niya uban, dili mga tanong nila, sorry kay sa mga ex niya. Ay, hindi, usap na sa una ka ng fling-fling. Ay, kamupod ba yan? Ano lang, sige, tubago na kayo, upat. Upat. Mga ex, tikay, kalima ka. Ayaw po tawag mo na, sikit ka sa Diyan. mga. Road to kanan eh. Road to kanan eh. Road to forever. Ang matandaan na to. So, upat. So, upat. Ano upat naman? Uy, wala explanation. Wala explanation. So, let's proceed na. Kay basig ma-issue na po tayo. Proceed na sa question number 3. Naranasan mo na bang umuwi na natatae ka at magbigay ng itsura? Uy. Wala. Wala ka karanas? Wala din ka Ay, try. babe, katong ko, magpugong naman ko, pero wala mang expression sa kong naong. Nakalibangon ka, wala expression ka lang, wala din. Something na expression si Munang. Ay, na! Sige, sa expression niyo. Naday, wala siya expression, pero natin ka Ano sa expression sa iyo? Bigay ka ng bitsura. Wala ka expression Bitsura, lagi. wala usay siya. Siguro ka nang ko alam. Mana, sabi mo expression mo, magbigay ka ng expression sa naong. Makita ba din ako kung expression sa Gani, usa lang yung expression mo gugong. Ano ba? Ano lang ba? Basta din ako mag-smile. Sige, usa may klase daw. Sige. Samples. Wala, may kaan, basta. Isagot ka ka. Hindi mo. Wala, may expression good. Basta kayo. Wala Dili ba smile. pwede?
Kung lagot. Wala, smile, no? Lagot, kay dapat na may expression na tatae ko ka. Tanan man na tatae. Wala man kay kaya na ako mag-antos. Sige daw, saan Yan, mag-antos dili sa mo daw? nadili Sa mo klaseng naong makabalo. nag-antos. Mahilam lang. Sige, unsa man. Hindi Ayun daw. na seryoso. Lagi, dili mo makabalo gud sa ko. Dili makabalo ang tao pag nakoy ginaagian. Sakit kay kumutag. So, Kabalo yun na. mang pugko ka mo pod. Experience mo na ninyo, kaya kung natatae mo, comment it. Just comment below. So, yun na. Kaya yun ang expression Hindi niya. ko maglagot. Kasi maglagot na siya. Question number Before na 5 naman. 4. 3 pa daw. Char lang. Question number 4. Sinong ex ang habol ng habol sa'yo? Hoy! Gabi hapon ni mo, oy! Ito. Magbigay lagot o sagot. Dili man ko maglagot. Sige. Wala man ko kabalo, di siya nagkahabol. Ay, di siya itong diba, ang zero, di mo di. Sagot ka, sagot. Di mo, Lagot oo. ko ay! Ay, Karon. bago lang ko nagsulti nga dili ko maglagot. Ay, na mo Karon. question na Okay, ron. boy. Karon di siya kasagot. Kay wala dahil naghabol siya sa lagot. Ay, naaman. Char, joke lang. So, ngayon, isang tudlo, So, dyan, di lang kabit dyan ang ko lieg gusto mo niya. kung anong baba. Ay, kanong baba. Hindi na ako gusto mag-mention og name. So, lagot na lang ko kay... Masig ma-issue to. May issue siya, pero ngayon. Uy, ilok lang. Sa liog ha, dapat bugungan. Dapat no expression, wala expression sa nauna. Dapat utong lang. Wala pa. Wala pa. So, sige, ano yung liog? Ay, good night. Sige, ano naman ako. Ay mo, mga naman. Dili, lagyan na lang. Sige, ano lang. Sige, gunitay mo ka. Ayaw, wag na. Uy, wala man nasasabot. Gunitay mo ka. Alam ka, blihok mo ka. Sige. Oh, look. Magana here. Sige. One. Ay, wala akong gani. Oh, may expression siya. Talo siya. No expression. Daya mo ko, dapat manggudkuan. Ilok lang. Ilok lang, hindi pwede. Sige, sunod ilok na pod. Liog, ilok, kanto dire sa yan. Ay, kadaya. Sige. Alam na ko pabuto na, basta tuhod ka mas ilok. Question number 5. Nga. Anong itsura mo kapag tinutubol ka? Gawin na po na yung tsura eh. The expression mo pag tinutubol ka. Sige na. Lagot o sagot? Sagot. O sagot. Sabi na. Lahat mga katubulan kayo magpakit. Sige na. 1, 2, 3. Sige. No. Hindi yung tugay. Sige. Expression sa naong. Ano di dopot? Sige. Ang sa gani, expression siya di. Ano di mo? Kain daw ko daw so. Ano may expression daw? Sa expression pag tinutubol. Kaya mo pinaka... Sige na. So, diyan eh. Nagsagot na siya. Nagsagot ka o lagot? Sagot. Sagot. Sige. 1, 2. Ikaw saan na? Sige, ako. Ikaw. Ikaw yun. Walagot na lang ko. Ano dyan, wag ko rin sa ikaw, di siya bulagot, kaya di siya gusto mawawat yan, TL. Karon. Di manggod kay... Sa ilog ka punta. Basta ganyan ko i-bash ba? Sa ilog ka punta. Ilog ka punta. Mami! Baho Uy, ilog. ilok. Sa 1, 2, 3. Okay. Okay. Yung kita the expression sa tublon. Kung na may expression sa inyo ang tubulon mo, edi comment ka sa page sa Yeah, send picture. para sa picture unsang klaseng ng inyong kon. So, Ayun, mo pang question. na. Question number 6. Sinong ex mo, Next na pod. no ex mo, ibigay mo lahat ng pangalan? Uy, gabi pagkaon. Sinong ex mo, ibigay lahat ng pangalan? Lagot. Ganito na ba? Nako. So, karon, di na napansin ang kilid. Tusag na yan, Dari. Okay,
Hala, hindi mo nag-ilok. Nagtigilok. Kilid. Tusok na yung kilid. Kasi gitik kasi. Ilok ka lang alam. Ilok na. Liyog na lang. Liyog na lang. Sa loob. Sige na. Mga badi. Ano yun? Ay, tabuni. Ay, tabuni. Kasal mo na Kasi siya eh. talagang may kilitid talaga siya kahit saan. Kahit saan mahawakan. Daya kayo. Dapat kay... So, question number 7. Sinong ex ang nagpaiyak sa'yo ng husto? Anong apelyido niya? Hoy! Lagi na torture ko na sa question mo. Pangito ni mo question. Di ka ni pangalan no, lahi na kayo pangalan mo. Para dili gani ka ng Masig matanawan niya ba? Oh no! Pero ayaw lang yung apelyido lang. Ano lang, una na letter. Ano na lang, good. Muna itong question niya. Muna itong siya. Oh, sige, kanin. Letter na lang. Letter sa... First letter sa yung apelyido. Apelyido. Para dili, pangalan nila. Para murag kwan. Gani nyo kay... Kuhan kay ka, may Sige. issue. Sige, kaya ayaw. Dito niya ingon. Kaan? Sagot ko, letter O. Sige na O. No? So, comment kayo kung tagnaon ninyo sa baba kung unsa na siya ng O. So, letter O. Apelyado na siya. Apelyido niya, basta O. Sige sa kanila. Sure lang. Tsaka. Mayroong name. Gusto na name. So, Letter O. Siya yung paiyak sa kanya ng gusto. Hindi niya makalimtan to dahil umiyak siya ng gusto. alam mo yun, comment to siya. Basta. Basta mo na to. So, proceed. Question number 8. Goyo, uy, 8 pa. Tayo naman. 8 na? Late na eh. Nung hindi pa naging tayo nagkakilala, sinong ex ang babalikan mo? Anong apelyido niya? Oh my God. Wala. Sagot, wala. Kay balikan. Ano man? Kaya ako man, hindi ko ako tipo nga, di ba balik ko kaya. Wala, ako balikan. Ano naman? Wala lang. Wala siya, apelyido, wala kay Ingon. Wala ka, wala kay balikan. Ulagot ka. Hindi, mag-explain man ko kung anong hindi, wala. Ano? Sige, explain na mo. Wala na, kay pag-bands nga, kuan. Pag-bands na, ano, kalahi mangug ko pag once na ka ng, dahil nakagi ko sila mga ng sakit na kayo or toxic, something like that. Wala na. Huwag lang tawag nga move forward. Move on. Moving forward. So, mo na, kung wala na nagkaila. Wala na nagkaila. Wala tayo. Balikan. Wala agad. Bisan si Kuan, ano? Wala ko balikan, pero kuan, Posible. possible. Ano lang, pero wala dyan kayo kuan dyan. Possible, kasi may possible na. Nalabot. Apelyido na yun. Ay, labot. Malabot. Dapat lagot ka, tigasan. Naoy, so wala gid kay balikan. Proceed. Question number 9. Nay na? Minsan mo na bang minahal ulit ang ex mo? Lagot o sagot? Minsan, ang sama ka ng pass na pass. I-try ni Ito, Malvin. Minsan mo na bang minahal ka ng di mahal ba yung magbalik? Ang Love. ex. Yes. Pero katong naging kita, wala na. Gani. Ato lang, wala pa kuan. Kay kung karon bunog. Wala. Bunog jud og kuan wa kading gamay lang ko na kuno mo. Di Tawag joke. ko na, nga nag-hoping po ko. Di lang kay mahal, pero nag-hoping po ka. So, daghan ganun siya sa una. Kagabi po ka, uy. So, yun. Yun na, wala tayo mo ato. Mo tayo yung kuan. So, No need explanation. Gusto mo na to na. so, question number, the last question number. Love, pinaka-last video kay mo doon ay pinaka-kuhan. Oh, no! Try lang ay. Dili ni. Anong meaning ng Bible? Dali lang kaya? Lagot o sagot? Huh? Anong meaning ng Bible?
Meaning ng Bible. Ano yung meaning ang Bible? Halo. Halo. Meaning sa Bible? Meaning, ano meaning? Para ng sa lagot? kuam. Lagot o sagot? Pwede ka para sa kuha lang. Hindi, lagot o sagot. Meaning Sagot. yun ya. Meaning yun sa Bible? Nade, meaning ang Bible. Na. Nade lang. Sorry, meaning sa Bible. Word of God. Word of God. Pero para lang sa, unsa din meaning din siya sa Bible. Bible siya, Bible. Bible na word? Meaning Bible. Really? Sa Ano, ano yung kamalaan no? Hello, Pero ang good kay, siguro para lang sa kuha, ang pasabot sa kuha ang Bible kay, para sa kuha ha, kay love letter sa Ginoo. So, meaning sa Bible, love letter. Pasko ah. Kasi nga lang. Oo. So, lagot-sagot. Sagot ka ni, mato ko sagot. Bawal, may kinahanglan man yung ikon ang meaning sa Meaning dun, Bible. alagot. So, Oh my Karon gosh, na. kaula. Joke. karon ang kuan, okay lang muna siya, kaya natural mo na siya. So, karon ang pinaka-worst Hindi. na parusa, kinahanglan din, anaw na niyang liog. Bali, one, O sige, ano sa kuha, ano sa meaning sa Bible? basic instruction before leaving Earth. Okay. So, Ah, Peta mo, dito para sa kuha man good, ang meaning sa Bible kay love letter. Pero, Ang word meaning jud nga, na Bible nga kuan. tagan yung meaning, basic Wala ako kabalo. instruction before leaving. Sa mo to. Explain lang ko ah. Yun, katula. And, kinahanglan, parusahan nato siya. Kinahanglan, 1, 2, 3. Dayaan, Four. alaboy. Dali Kapila na mo lang kanila ka ba? ng pana. Isa lang ka na. Ayun Dili. ko ano. Dili, ana, diha, agad. Kikuha mo ito kabuk lagot sa lagot niyo. Ano ang mo? Liog na. Pugngan ha. Pugong. May tanong duha ka mo. So, kilas na. Tapos sa ganyan ba dito, bitch mo kasi. Pati na kayo mong pamukha. Wala pa gani. Wala pa kayo. Wala pa. Duha ka ana. Ah, sige. Wala pa po na ko ng isa. Oh, so, kulang ba? Pitik daya. So, Yay! Manami. so, yun na po guys. And, Wala yan. nang gitik. Yan ang pinaka-sweet namin na vlog kung saan ginigitik ka lang siya. Yung bukan na gabo mo. Takang balay mo. So, ginigitik ka lang. So, yun na nga mga So, bali. yun na mga bali. Ang aming lagot-sagot sa atin part 2. So, we are going to make ang new vlog pa rin. So, comment kayo sa baba kung anong gusto nyong vlog na hindi Challenge. prank, challenge lang. Bawal yung prank sa amin guys kasi hindi kami prankster pero kami ay challenger. Challenger kami. Yes. And we are not a prankster but kami ang challenger. So, comment kayo sa baba kung anong gusto nyo na hindi talaga worse na challenge. Yung konting kanang basta fun. Just Yes. fun. So, shout out po namin si Lucky and si Jam and yung kapatid ko na si Lawrence. Next laging nagpapa-shoutout palagi pangangawa, pangatlo yes, ng thank you shoutout. bro. Ah, Yan. So, hi sa inyo, Loki and Jam and patuloy po kayong yes, thank you so much. And comment lang po kayo sa baba kung sino yung magpapa-shoutout for the next vlog. So, comment na rin kayo anong magandang challenge po namin. And yun na nga, don't forget to Like. share and subscribe our YouTube channel. So, na-loading ang mamumuna. So, yun na po guys. And everything you do, Do it in love.